Dahil sa hirap ng buhay bunsod ng mababang pasahod at mataas na presyo ng mga bilihin, marami sa ating mga kababayan na naghahanap na ng iba't ibang mapagkukunan ng panggastos. Kabilang dito ang mga nauusong online lending apps at website kung saan ilang minuto lamang ay papwede ka nang makahiram ng pera nang hindi lumalabas sa iyong pamamahay. Direkta kasi nilang itatransfer sa iyong online bank o e-wallet ang halagang iyong hinihiram. Pero paalala ng Security and Exchange Commission, hinay-hinay lang bago kumagat sa mga offer ng online lending companies. Kailangan umanong siguraduhin na mayroong permit na nagmula sa kanilang tanggapan ang mga kumpanyang nagpapahiram ng pera upang makasigurong tumatalima sila sa mga standard. Panawagan na rin natin yan sa ating mga kababayan na gustong mangutang. Kailangan muna po nating pag-aralan ang mga kumpanya o ng mga lending companies na kung kanino po tayo mangungutang o makikipag-deal upang tayo po ay hindi madala sa bingit ng alanganin later on, sapagkat alam po natin ngayon ay napakadali pong mangutang, no? sa pamamagitan ng lending app lang. Pero siyempre pagdating ng pagbabayad, hindi po natin alam na ang kumpanyang yan ay napakataas na po pala ang tubo o may mga ibang mga modus sa paniningil ng kanilang mga customers. Karaniwang reklamo rin umano hinggil sa mga iligal na online lending companies ang kanilang paraan ng paniningil kung saan pinapahiya at tinatakot nila ang mga kliyente na hirap makapagbayad dahil sa taas ng interes. Ayon sa SEC, may karampatang parusa ang mga ganitong gawain ng mga online lending company. Siyempre, ang SEC kapag nakita natin na mayroong violation ng mga kumpanya, alinmang lending institution, no? Kung nangaharas sila, kung insulto nila ang kanilang mga kliyente o mga taong hindi nakakabayad sa kanila, ito ay maaring magkaroon ng kaukulang penalty and to the maximum, ma-revoke ang kanilang kumpanya dahil nga sa violation na kanilang ginagawa. Dagdag pa ng SEC na hindi maaari magkaroon ng access sa contact list ng kanilang mga kliyente ang mga online lending company. Bawal din ang pag-post ng personal at sensitive na impormasyon ng mga nangungutang sa internet. Kung sakali umanong magkaroon ng karanasan ng isang tao patungkol sa unfair debt collection practice, ay huwag umanong mag-atubili na lumapit sa SEC upang maimbestigahan at mabigyan ng karampatang parusa ang mga lumalabag na online lending companies. Ako si Arlene Salonga, taga rito, kasama nyo para sa CLTV 36 News, atin to.